So titikman natin yung fried chicken na may ginto at yung pinakadinudumog na milk tea dito sa Ximending Night Market. Ayan, ganyan kahaba yung pila. Ito daw yung Taiwan's must-eat combo, 350 yung isang pares. At kaya pinipilahan kasi na-maintain daw nila yung traditional way ng paggawa ng boba milk tea. Lasang-lasa mo na talagang brewed tea ito, hindi siya instant, very milky and not too sweet. Tapos very seamless yung texture ng boba. So gets ko na kung bakit pinipilahan. Dito naman sa fried chicken, kinuha ko na yung part na may pinakamaraming ginto para feel natin. At nung natikman ko na, grabe guys, masasabi ko talaga na wala siyang pinag-iba. I mean, Taiwanese chicken naman talaga is very good on its own, pero walang inambag yung gold doon. Isinunod na namin yung pinaka-pinipilahan din na noodle soup dito sa Ximending. Halos locals yung kumakain at kahit na nakaupo lang sila sa upuan na walang lamesa o kaya nakatayo lang talaga sa gilid ng kanto, pero talagang bibili sila at kakain dito. This is Aichung Flour Rice Noodle, open since 1975. 60 NTD itong in-order ko na small, tapos 75 naman yung large. Nandito lang sa gilid ng daan yung condiments, so ikaw na yung bahalang magtimpla. Para siyang miswa na mas makapal and then maasim na tulad ng tom yum at yung sahog niya ay lamang loob. Sobrang busog na kami, pero may nakita kami nagtitinda ng grapefruit na PWD, so para makatulong, bumili na rin kami. 50 NTD per kilo, tapos kulay yellow siya, sobrang tamis, walang bahid ng pakla. Up next, ito yung pinakamasarap na breakfast na nakain ko sa Taiwan.